Gusto mo ba ng murang pamasahe? Ayan, meron akong highly recommended sa inyo at ituturo ko sa inyo kung paano. Let's go! Hi, welcome back to Learn with King Kai. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng nDrive application. Ayan. So ito po ay mas makakamura kayo ng pamasahe gamit ang private car. Ayan. So pasok kayo sa Play Store. Pagkapasok nyo sa Play Store, tap nyo lang yung search bar. So pagka-tap nyo ng search bar, ayan, tap nyo lang yung nDrive. Ayan. So kung makikita nyo sa ating application, yung logo ng nDrive guys, ayan yung green na logo with nDrive word, no? Ayan, so pagka nakita nyo na ito, tap nyo lang yan and tap install po. Ayan, so dahil naka-install na po tayo guys, meron kayo makikita dyan na open. Dito sa nDrive, easy access lang po talaga siya guys. Ayan, so meron siyang 4-seater, 6-seater, and 8-seater. Ayan, so nakatulong ba sa'yo ang tutorial na to? Of course, kung oo, please don't forget to hit like, subscribe, and share sa ating video. Have a nice day!